Patatim. Patatim. Isang bagsak muna dyan. Bagsakan niya pa, mga Beli. Ito, pampasaya para sa inyo. So mga Beli, meron tayong 4 na kilong pata rito. So ito, pata chop na to mga Beli. So lulutuin natin ang patatim. So ang gusto ng mga kabeli natin, masarap na ulam. Masarap na pata. Okay mga beli, bali ito na yung pata natin, nasa pressure cooker na. Sa pressure cooker na natin lutuin. Pero kung hindi kayo nagmamadali, pwede naman po sa kaldero. Doon nyo pa lambutin ito hanggang sa makuha nyo yung gusto nyo lasa. Patare. Okay, bawang. Sibuyas. Okay, meron tayong banana blossom. Ilang piraso, yan lang available. Tapos mga belly, pineapple juice. Natural, di mawawala. Toyo. ni Mori. Toyo ni Mori. Lahat po tayo may toyo. So yung mga belly lamang yung toyo. Mas maraming toyo. Para ka lang nag-adobo. Ang pinagkaiba niyan to, meron siyang banana blossom. May asukal, manamis-namis kasi to. Yung pineapple juice. Black pepper. 5 taktak. Okay, Laurel. Ano to, Mori? Chicken mo to. Chicken powder, mga Beli. Pampanyaman. So yung mga yung chicken powder na yan, optional kung gusto niyo maglagay or hindi. Bahala kayo. Brown sugar. Okay, haluin natin. Tutok. Okay, konting tubig. Pag-ibuhusan ng konting tubig. So mga beli, lalagyan natin ng konting tubig. Opya. Yun. So mga beli, ang patatim, palalambutin natin dito. Tapos pag malambot na yung pata nito mga beli, dito natin, patutuyuin natin ng konti. Masarap ang patatim mga beli, sarsa lang eh. Meron kasi akong nakakainan na patatim. Totally parang sabaw eh. So ito ang gagawin natin, yung malapot-lapot yung pinakasarsa niya. Tama mo re! Opo, mga Beli. Tarara! So yan mga beli, si Jeffoy yan. Kasama natin, nandito kami sa farm. So dito namin nagluto sa ilalim ng puno para naman pumaiba yung ambience natin saka background. Okay, so mga beli, ito lang. Yun yung sangkap natin. Mamaya pagpatutuyin na natin, titikman natin to kung tama na yung timpla. Ngayon, pag kulang pa rin, mag-a-adjust tayo. Okay, Tres, takpan na natin to. Ito yung may wagang pressure cooker namin. Taon na ang binilang sa amin. So yung mga beli, itong patatim na to, pinakamatagal na natin dito is mga, at least mga 30 minutes. Sagad na yan. Okay, so ligpit mo na mga pogi. Ayos mga Beli. So balikan natin after 15 minutes, i-check natin to. Thank you. So mga beli, naka 15 minutes na. So ito na yung pata natin. 15 to 20 minutes eh, no? So yung mga beli, may konting lambot pa to. So pakukuluan natin, pero wala nang takip. Para magano lang po yung sarsa. Bumaba pa. Okay. So mga beli, yan lang natin kumulo ng kumulo. Tapos mamaya titikman na natin to para matimplahan ulit natin. Thank you. So yun mga balot, titikman na natin tong ating
patatim. So sa litang patatim, so para siyang paksiw na pata. Tutok, tres. So para pa siyang sinigang. Hayaan lang nating maano pa yung sarsa niya. Yung pineapple juice, okay na. Tabi salad, kulang. Siguro mga 3 tablespoon pa. So yung mga beli, 4 na kilong pata to. So, yan lang natin. Medyo masabaw pa to mga beli. Pero medyo malambot na yung karne natin. Tutok mo, tres. Yan o, malambot na yan mga beli. So yan lang natin kumulo ng kumulo hanggang sa maluto yung So yung mga beli, masarap to, maraming banana blossom. Kaya lang yung nabili na yung banana blossom is 3 pack na lang. So dito lang kasi sa baryo na pumili si Mori, hindi na siya gumawi ng bayan. So sa madaling salita, tinamad, no? De, joke lang mga beli. So dito lang po kami namimili kasi sa baryo, may kalipa pa kasi rito. Okay, so hintayin lang natin to. Tapos kain tayo, budol tayo. Yaman! Hindi yung may radyo. So yung mga beli, okay na yung natin, patatim. Tutok ka na. Sarap eh. Okay, sarso. Ito may sarso. Tututo. Isa pa na. So yung mga beli, okay na itong patatim natin. So yun. Ay, sarap. Okay, so mga beli, ngayon kakain na tayo. Thank you. Oh, yung mga kabili! So ito na yung ating patatim mga beli. Sarap. Turo. Okay mga beli, titikman na natin ang ating linuto. Sibugan na po mga beli. Napakasarap na patatim mga kabili. Sarap. Sarsa. Sa mga beli, tignan nyo naman yung sarsa niya, no? Malapot. Yan ang gusto ko dyan sa patatim eh. Kahit sa adobo, ganyan ang gusto ko lapot. Yan. Puro laman sumasama. Yan. Oh, Jepoy. Sa Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan. Yun, Happy Father's Day po. So tayo naman ang kukuha mga kabili. Mga beli. Pata talaga, natural na pata. Masarap dito yung taba mga kabili. Kung taba kailangan mo, si Janjan ang kung... Ay, mas matabahay mga kabili. Si Janjan sana yung kinuha mo. Ay, nakuha yung kuko. Ito pa oh. Yun o. Dalawa oh mga beli. Pinagati talaga yan. Nyama na. Uy. So bali 2 pata to mga beli. Pata ng baboy. Yung in-order natin kay Suge. Yan, dineliver dito sa amin yan. Okay. Thank you sa food. Thank you po. So yun, kain tayo mga kabili. Ay po mga beli. Nyama na. Super lamot mga kabili oh. Tapos may kalamansi sili tayo rito. Ginayak ni Jepo ito. Beli ha. So mga kabili, isang unang subo. Para sa lahat. Beli, tignan nyo yung taba. Ito yung masarap na ano eh. Yung hindi siya umiiwalay sa laman saka sa ano. Pero malambot siya. Sakto-sakto. So ay mga beli, nagugas kaming kamay ha. Nyama na po mga beli. Bigyan natin ang sili.
Ano? Alam mga belly, nabulunan na. Hirap. Wala kaming almusal eh. Si Jepoy, nag-almusal ba kaya? Hindi po. Nintay talaga natin itong patatim. Yun. Ako muna po eh. Tsaka may bottomless tayo dyan, mga belly. Bottomless iced tea, timpla ni Tres yan. Yun. Yan oh. Ay, thank you. Para kailangan pala parati nakadikit sa atin yan. Para iwas mabulunan. Ito yung ano, sili, may kutsara rito pag gusto nyo. Mm. Ay, ano, patis. Mas masarap ata pag medyo nagdagan ng sarsa. Nakapakalapot mga belly. Sarsa pa lang, ulam na. Ay. Yung maganda dito mga belly. Nasisimot mo yung buto. Walang tira talaga to. May ilaw, ano, Ha? Ano yun, re? bilis ng baboy. Pa? Doon nagpapatawa si Mori mga belly. Nagpapatawa si Mario Mabel. Yung may wagang kanin natin din po eh. Ito na po. Yun na. May wagang kanin. Katabi dati yung asiraray. Kaka-ready yan, mga belly. Tinapi sa atin. Pag ganito ulam nyo, si Mori. Ano po mga ka? Pag ganito ulam nyo, asahin nyo na yan. Dagdagan nyo yung sinaing nyo. Sigurado. Ubos ang baon ng Yun. kanin. Tatabi muna natin to. Gagayahin ko nga si Mori sa paa. Nasaan ba yan? Yung kuko. Ay, sorry. So mga belly, so sobra na to. Marami to eh. Meron pa doon tayo, meron pa doon sa pressure cooker natin. Yung so sobra niyan, padadala natin sa restaurant para yung mga naka-duty doon. Yan din po yung ulam. Kaya dinagdagan ko na po 4 na kilo po. 4 na kilo, ilang pa yun? Dalawa may get. Dalawa, no? Ang gusto ko kasi parating masarap ang kinakain ni Mori. Opo, mga belly. Para tumaba. Hindi na po tataba, ganito lang katawan. Palito. Shout out kay Kapitan, yan. Pata. Paborito niya yan. Kapitan, no? Paano ang ano? Baboy. Maglaway ka, kamre. Belly oh, tignan yung litid. Sarap na, no? Yung tamis, sakto-sakto lang. Ay mga belly, Kapag ano masarsa. pasensya na sa maglalaway. So, ito na yung second. Second rice natin mga belly. Kailangan makarami. Ito po kami. Tres. Banata mera. Boss Anton, no? Maglaway ka dyan. Maglaway ka. Sarap. Maglaway ka, Anton, kamo mamaya, yan din ang ulam niya. Kabawalan pala kayo ulam, no? Wala tayo mga belly. Suwabe. Ang pata mga belly, masarap yan. Sinigang, kare-kare. Yan, tapos itong luto na to. The best yan. Tapos crispy pata, normal. Kasi karamihan crispy pata eh, no order. Tapos na yung masarap kang iced tea. Nyamalagyan. Kompleto mga belly. Susunod mga belly, abangan nyo yung mukbang namin. Saan ba yan? Itong Saan, ganito saan? mo ano. Mabagan niya mga belly, mga Pupunta tayo palengke. isa, mga belly. Pupunta kami sa, kunyari, mamamalengke kami ng areang Bataan. Kung ano yung pinamili namin doon, pupunta kami sa isang lugar na maganda yung view, maganda yung ano.
So doon kami, lulutuin namin doon tapos kami rin ang kakain. Ngayon pag may sobra, pag may nadahanan tayo, pamigay natin. Tama yun mga kabeli. Ang maiwagang Kana na. kanin mga kabili. Ayun na! Eto na pa, lumilipad. Ngayon maraming pagkanin doon. Yan. So mga kabeli, ito lang yung buhay namin mga kabeli. Pag wala kaming event, ganito, kain dito, konting trabaho. Kain ulit. Importante may kita, kaya nila may allowance. Yes, di. Tayo po lahat mga kabili. Bibigyan na dyan ko mga kabeli. Kaya daw mamuwi lang saglit mga kabeli. Sapong kagat. Nama na. Okay. So, ito na yung time na hinihintay ng cameraman natin eh. So, yun. It's time for... Cameraman! Yun. Atres, sabay ka na. Tayo mo na dyan yung camera natin. Kuhanin mo na yung plato mo doon. Kanina pa po kumakain si Tres. Kaya lang, sabi niya, Tito, hindi ko natatapusin to. Gusto ko rin sumabay sa inyo. Kaya, it's time for cameraman na. Pero may plato na po si Tres doon. Thank you. Bala, Tres! Panatan mo na. Thank you, thank you. Cameraman. Bilisan mo, cameraman. Naku, ayun na. Siyempre, di kompleto ang ano, pagka di ka sumubay dito. Yun no? Start natin. Mga beli kanina nakaplato si Tres. Bigyan mo kanin. No? Sige, mamaya na. Time for... Cameraman! Thank you, Mabeli. Ako naman. Natatakam na ako kanina pa eh. So nakaano na siya, parati kong pinapauna si Tres kumain. Sabi ko, kumain ka na muna bago kami kasi nakaharap ka sa camera. Baka mamaya matakam. At least nakauna siya kahit mga 3-5 subo. Yan, pwede na. At least nawala na yung pananabik niya doon sa pagkain. Yan, kaya yan. Kaya yun. Ayun na ngayon. Lagyan mo sarsa yung pagkain mo, masarap. Gaya po yung pinagpawisan ha. Mga kabeli. Busog na busog mga kabeli. Masarap ang patiti mga kabeli. Sa ating obra tama rin, naman. Tayo, Mabeli. Ay, salamat Lord, busog na naman. Sige mo lang, ano, patis. Sumot. So sa ating mga Pilipino kasi mga beli, hindi kompleto yung ano sa amin, sa akin lang pala. Kailangan may sausawan. Kunyari, patis, sili yan. Ayos, Ra. Opo mga kabili, busog. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you. Kita-kita tayo next video mga beli.